in a proper way. Ihanda niyo na ang inyong mga gitara at sabayan niyo akong linisin ito ngayong bagong taon. Ito yung mga kakailanganin natin sa paglilinis natin ng ating gitara since wala ako masyadong gamit. Ito yung basang pamunas, kung mapapansin nyo, basa, para ready na. At kailangan natin ng dry or tuyong pamunas para after nating punasan yung ating gitara, gagamitin natin to. At ito naman yung gagamitin natin para sa ating pang-polish ng ating gitara. At ito naman yung gagamitin natin para sa pangiliti ng tagahawak ng camera. Okay, joke lang. So, ito yung gagamitin natin para sa mga excess na mga dust or alikabok. At ito naman yung gagamitin natin para sa pag-cut natin ng guitar strings kung tinatamad kayo or kung nagmamadali kayong tanggalin na ito. Then, pinakahuli yung ating pledge na kung saan gagamitin ko para maging makintab yung ating bagong linis na gitara. Okay, first, kailangan nating tanggalin yung ating guitar strings. Since wala akong guitar winder, so mano-mano nating tatanggalin to. Start tayo sa ating string number 6. To. 6 papuntang 1 papuntang 6 or higher E to lower E. Ilulusen ko muna to. Pwede, sabayin nyo na kasi wala tayong wala tayong guitar winder. Ewan ko ba kung asan yung guitar winder ko. Nawawala. Okay, so ito na. Tatanggalin natin yung ating guitar string. Sanay ako ng kinakamay. Sanay na rin ako masugatan. Charot. Tanggal na po. So, careful lang po tayo sa pag-remove ng ating guitar string. Kasi kung masyado tayo nagmamadali, may possibility na masusugatan tayo. Masakit kaya to pag nasugatan ka. Lalo pag tatanga-tanga ka. Para safe, to gagamitan ko nitong tawag nito. Flies. So, careful lang. Again, lulusin pa natin ng konti. So again, careful tayo sa pagtanggal ng ating guitar string. Yun. Tanggal na po. Yan, tanggal na po siya. At start naman tayo sa ating bridge banda. Tanggalin natin to. So again, dahan-dahan natin tanggalin to.
So, after nating makuha to, tali na natin ng maayos. Paalaala, careful kayo. Sa inyong mga magagandang mata, baka kayo ay matusok. Yan. Okay? So, itong lumang ito is before natin itapon, make it sure na nakabalot siya para hindi naman masugatan at maiwasan natin yung aksidente. Especially sa mga kumukuha ng mga waste natin, mga basura natin. Okay, so gagamitin na natin tong paintbrush natin para tanggalin natin yung mga excess ng mga alikabok. Punasan muna natin. Yan, especially dito sa may unahan. Sobrang alikabok. So, pag feeling nyo wala na siyang alikabok, feeling nyo lang, dito na natin gagamitin ang ating mahiwagang basahan, basang-basa. Yan, basa po ito. Saka natin linisin yung ating fretboard. Kailangan po natin linisin ang ating fretboard dahil may mga excess po yan na mga yung mga libag natin. Libag, alikabok. Yan, dito sa gilid na yan. Lilinisin po natin to ng basang-basahan. Wet tissue, pwede rin. Pero mas maganda yung basahan. Yan, dito sa may side na to, yan, maraming mga singit-singit. Yan. Okay. So, after nating punasan ng wet, follow up natin yung ating dry na tela. So, ito, big no-no kung i-direct natin, i-spray yung gitara natin. Siyempre, gagamit tayo ng tuyong basahan. Pero, i-shake muna natin before natin gamitin. Shake, shake, shake. Saka natin i-spray. Yan. At ating ipapahid sa ating gitara. Since wala akong pang-polish ng gitara, kaya itong pledge yung available, meron ako. Kasi bawal lumabas. Tsaka wala akong pambili.
Dati, oil yung nilalagay ko dito eh. Hindi dito sa gitarang ko ah. Mantika, sticky nga lang siya. Make it sure na tuyong-tuyo at pantay yung pagkaka-apply ninyo ng pang-polish ninyo, kung anong meron kayo. Gusto nyo oil, bahala kayo. Pero sticky kasi siya. Mas maganda yung pang-gitara talaga. Since wala ako, kaya ito muna yung slides yung in-apply ko. So, ito na po yung ating gitara. Kumikintab-kintab na. Kumukuti-kutitap. Pumubusi-busilak. Ayan. Okay. Salamat muli sa pagtambay sa aking bahay. Sana ay may natutunan kayo sa araw na to. At sa muli, sabayan nyo ako sa susunod na aking video kung paano naman maglagay ng bagong guitar strings. Hanggang sa muli! Happy New Year once again! Bye-bye! Bye-bye, Ben!